Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang paksa sapagkat nasalanta tayo ng baha. Nakalulungkot man, maraming mga ari-ari ang napinsala, maraming mga buhay ang nawala, at maraming mga oportunidad ang hindi na makakamtan sa larangan ng pagsasaka. Ano ba ang nangyari sa atin? Alam po ninyo mga kaibigan, naaniyahan ko po ang ating mga resource persons to share their views and opinions, facts and figures about what's going on in the country. Alam po ninyo, sinasabi rin na ang ating kagubatan ay isang napakahalagang bahagi ng ating buhay. At sinasabi po na marami tayong old growth ng mga puno ng mga nakalipas na daang taon, pero unti-unti itong nawala. Sinasabi po na dito rin sa Pilipinas matatagpuan ng napakaraming mga hayop at mga halaman. At sinasabi na yung ating threatened Philippine species ay masasabi talagang threatened sapagkat nawawala yung ating kagubatan. At ayon po sa mga pagsusuri, mula nung colonial period, unti-unti nang ginamit ang likas na yaman dulot ng ating mga kagubatan. Ano ba ang ating mga itinanim? Ano ba ang ating mga tinanim? Ano ba ang pinalit natin? I'd like to make a short kwento about my experience being in media in Bicol for some time. Nadaan kami sa Bicol National Forest Park noong late 1980s on board a helicopter. Sabi ko, doon sa aming kasama na isang general ng Philippine Constabulary, kako, anong nangyari? At parang yung mga malalaking puno ang nasa highway na lamang sa Bicol National Park. At tila mga talungan na lamang yung nasa likod. Ano nangyari dyan? Sabi niya, nawala man ika yung gubat, wala naman ikang NPA. Pero meron din mga kwento na yung kahoy sa Bicol National Park, sinasakay sa tren, hindi patungo Maynila, patungo sa Naga City. Ngayon, kung sino may kagagawa niyan, hindi ko na po alam. Today, we're joined by Dr. Willie Abasolo. Siya po ang dekano ng College of Forestry and Natural Resources ng UP Los Baños. Si Carrie Buenafe na Public Relations Manager ng Huawei Technologies Philippines. Si Forester Ray Thomas Cabigting, ang Chief ng Environmental Forestry Section ng Forest Management Bureau. We're happy he made it to join us. Sasamahan din tayo ni dating Environment and Natural Resources Secretary ng ARMM, si Haji Kahal Jack Kedtag. Nasa linya na rin, kasama na rin natin si Virgil Yurin, isang climate justice campaigner ng Greenpeace. At baka makasama rin natin si Diego Magpantay, Pangulo ng Citizens Crime Watch, sapagkat tila meron daw mga nagaganap na kriminalidad sa pagkawala ng ating kagubatan. At si Dr. Ted Mendoza, dating agronomy professor sa UPLB. So let's start siguro with the opening statements mula sa Forest Management Bureau with Tom Cabigting sharing with us the facts and figures. Please do so. Tom, good morning. Hi, magandang umaga po sa ating lahat and magandang umaga na Sir Melo. And I would like to thank on behalf of the Director of the Forest Management Bureau. Gusto po namin pasalamatan ang inyong programa sa pag-imbita po sa amin, pag-anyaya para po sa pag-uusap na to, so sa tapatan natin ngayong araw na to. Allow me to share just a few slides lang po. It wouldn't take more than 10 minutes. Can you see my screen? Yes. Okay. Very well. Ano po bang state ng ating kagubatan sa Pilipinas? So again, I'm Tom Cabigting po. I am from the Environmental Forestry Section po ng Forest Management Bureau. Para po sa kaalaman ng ating mga nanunood at nakikinig po through Facebook,
ang Forest Management Bureau, ang forestry po, ang Philippine Forestry Service po, ang isa sa mga pinakaunang government service na naitatag dito sa Pilipinas. Nagsimula po yan nung panahon pa po ng mga Kastila. Nung dumating po ang mga Kastila dito, mga after ilang taon din po, ilang dekada na nandito sila, sila po ay nagtayo ng surveying government service. Isa pong government office kung saan pinasurvey po yung buong Pilipinas para po ma-account ng hari yung assets, natural assets na nandito sa Pilipinas. Kaya rin po sa ngayon, sa ating batas dito sa Pilipinas, meron po tayong kung tawagin ay Regalian Doctrine. Ang ibig sabihin po nitong Regalian Doctrine ay lahat ng mga natural resources ng bansa or ng Pilipinas nung panahon na iyon ay pag-aari ng hari ng Espanya. So ngayon po, inadopt natin siya at pinalitan natin siya that all natural resources are owned by the state. So, yun po ang isang brief background. Kasabay po ng Forestry Service, ang Land Management Service naman po, na isa sa mga pinakamatatandang institusyon po yan sa ating government service po sa Pilipinas. So, I will be showing you a very brief update or status po ng ating gubat. Number one, ang Pilipinas po ay merong total land area of more or less 30 million hectares. Actually, we would say more because just recently, the National Mapping and Resource Information Authority or the NAMRIA added a number of islands to the 7,107 islands ng Pilipinas. So, as we all know, we are an archipelago and some of these islands were underwater during the surveys past. And ngayon naman po, tayo ay nadadagdagan. So, this land area is more or less the closest number. So, that's 30 million hectares. Out of the 30 million hectares, 52.7% po ay classified as forest land or timberland po kung babasahin natin ang Constitution. And then 47.3% are considered as alienable and disposable land or agricultural land. Ngayon po, dun po sa mga nakakaalam ng ating batas, sa Constitution po natin ngayon, 1987, meron tayong 4 na land classifications, which is timberland, agricultural land, mineral land, and national park. So, for the sake of um, counting and planning po, ang Forest Management Bureau po looks into forest land and alienable and disposable land because mineral land, they are classified and they are identified by either the President or Congress, and national park, before it becomes a national park po, it should have legislation according to our National Integrated Protected Area Systems Act of 1992. So, ang stable lang po dyan at ang pinaka-permanent po dyan are the public land and the agricultural land. Ito pong forest land na ito, hindi po ibig sabihin yan na nandyan po ang ating gubat. Ang forest land nga po is a general legal term, which means that that is owned by the public domain. That is under the public domain. Meron din po tayong mga gubat sa agricultural land or alienable and disposable land. So ang estimated forest cover po natin sa Pilipinas ay around 7 million hectares. Yung 7 million hectares po na yan, napakaliit na po niyan compared po dun sa ating baseline na 1930s. Although compared naman po sa last survey ng NAMRIA, which is 2010, tumaas naman po itong ating forest cover. But still, according sa University of the Philippines, we still need more forest cover in order for us to benefit wholly doon sa ating mga ecosystem services na dulot po ng gubat. Tulad ng domestic source of timber, ng ating climate change mitigation and adaptation, and also watershed management and disaster risk management din po and reduction.
So meron po tayong tatlong klase ng gubat, tatlong category po. Una po dyan yung closed forest. Ibig sabihin lamang po ng closed forest, tulad ng sinabi kanina ni Sir Melo, pag ikay nasa helicopter, dapat kung yan ay closed forest, dikit-dikit yan yung kanilang crown. Dikit-dikit at wala kang makikitang pagitan dyan. Kung meron man, ito dapat ay hindi lumabis, ay kumulang sa 40% ng area mo. Kapag naman ito ay open forest, less than 40% na yun. Pero dapat more than 10% of the area is covered with crown. Crown cover po. Kung tawagin yung tuktok punong puno. Tapos meron din po naman po tayo mangrove forest. Yan po yung mga bakawan natin na makikita po natin sa Quezon, sa Bataan, sa Batangas, Cavite, yan po ang ating mga bakawan. Sa Visayas po, marami rin po niyan. Bakit po 10% ang ating threshold or ang ating baseline? Kasi po, ang definition po ng forest sa Pilipinas ay half a hectare of land has at least 10% forest cover, and that each tree has a minimum height of at least 5 meters. So kapag po na-meet nun yung mga ganong requirements, ito po ay matatawag na nating gubat. Sa Pilipinas po, sa definition po natin ng gubat. Ngayon makikita po ninyo dito no, yung forest cover trends natin sa ating bansa. So nagsimula po tayo 1934. Ano po ba yung meron ng 1934? Noong 1934 po kasi na ipaloob sa 1935 Constitution ng Pilipinas yung kung tawagin natin ay parity rights or binigyan po ng karapatan ang mga businesses or corporations po ng United States of America na gumamit ng natural resources ng Pilipinas. So mula po dyan, syempre nagkaroon po ng malawakang inventory kung ano-ano po ito. Dahil usually yan, kaya po yung nangyari ay ginamit nila yan for their railroads and other ships and railroads po. Pero more on sa railroad system po nila yan. Dahil yan po yung panahon na talagang pinapalakas po ng US ang kanilang railroad public transport system. So from 16.9 million hectares po, bumaba po tayo ng 7.4 noong 1980s kasi naging number one, naging malakas na commodity po natin ang kahoy. Ang naging problema po dyan ay tayo po ay extract ng mga panahon na yan at talaga naman nga pong kumikita ang ating kahoy dahil maganda po ang klase nito. Actually, kung narinig po ninyo ang trade name na kung tawagin ay Philippine Mahogany Group, ang ibig sabihin po ng Philippine Mahogany Group ay mga klase ng kahoy, punong kahoy na nanggagaling po sa Pilipinas na ihahantulad ng US sa kanilang native na mahogany dahil ang mahogany po doon ay mamahalin. So, imbis na mahogany nila ang gamitin, ang ginamit po nila ay yung ating mga kahoy na indigenous po. 1980s to 2003 po, medyo naging steady kung mapapansin po ninyo kasi po, dyan na po nagsimula yung mga restoration programs po ng pamahalaan. So napansin na po natin na kumukonti na po talaga ang ating mga natural resources. Kaya po tayo ay nagkaroon ng mga malawakang efforts to reforest and restore. And ang huli nga po nating naging bilang ay noong 2015 na ito po ay nagkaroon na ng 7.014 million hectares po ng gubat. So, ang increase po natin dyan ay maliit dahil hindi pa nga po natin makonsider na gubat yung mga naitanim po natin noong 2011 from NGP. Hindi po lahat yun ay nako-consider pa natin. Kaya po, medyo maliit po yung increase niya. And also,
in counting the forest cover, what is important there is the growth of the seedling into a tree and not just the number of seedlings that you plant. Kaya po yan ang pinakamahalagang makuha natin mula po sa graph na ito. So pangalawa, susunod po ng mga slides ay magpapakita lamang po ako ng mga lugar kung saan po tayo nakapagtanim under the National Greening Program. Ito po makikita po ninyo, taniman po ito ng kawayan sa Antique po. So makita po ninyo noong 2015, ayun po ang mga patches niya and medyo mababa din po yung green. So noong 2020 po, lumago naman po ang kanyang cover pero kailangan pa rin po ninyo yung bantayan niyan, restore or na reforest mo ba talaga yung lugar gamit ang puno or ito nga sa case po na ito ay bamboo o ito ba ay green kasi ito ay kogon or talahib or agricultural crop. Kasi po ang gusto natin mangyari diyan ay maibalik sa pinakamalapit na status niya before siya na-deforest itong area na ito. Ang mga partners po natin dito ay yung mga communities po na nakatira dyan. Dito naman po, agroforestry plantation po sa Bukidnon. Maganda po ang tubo ng kape sa Bukidnon. Kaya po tayo dito nagtatanim ng kape. At para din naman po, yung ating mga community partners po ay may mapagkunan po ng kanilang kabuhayan kasabay po ng pagtatanim nila ng mga puno at pagre-reforest po nila ng lugar. So makita po ninyo noong 2010 po, talaga naman pong grassland na at napaka-flat na po nung area na ating tinamnan. Ngayon naman po, siya ay nagkaroon na ng tanim ng mga kape at nag-harvest na rin po sila dyan ngayon. Pero hindi po pinuputol yung puno ng kape. Ang kinukuha lamang po dyan is, of course, the berries for them to make coffee out of the beans of those berries po. Mapapansin nyo rin po, tayo ay may site code at ito po ay geotag. So yung mga photos po natin ngayon ng mga lugar ay pwede po nating matrace back using Geographic Information System and remote sensing technologies and also even Google Earth and Google Maps. So isa po yung way ng government to provide transparency po not only to other government agencies but also to the public. These are accessible through our website and you can also look at this in your local DNR offices po. Geotagging po ang tawag diyan. Ibig sabihin naka-pin po dun sa lugar kung nasaan yan, yung picture na yan. Okay. And also, we have a certificate for site development. Ito po ay pirmado ng mga tao na concerned dun sa pag-establish po ng plantation. Makita po ninyo dito, nagsimula sila ng 2011. Tapos po, noong 2000, in a matter of 4 years, makita po ninyo may konting brush na po na tumubo. Pero hindi pa rin naman po ganun katataas yung mga punong itinanim. Pero makita niyo po yung difference dyan. And this is a good example also because before this was restored, there were a lot of erosions here in this area. And now na meron na po ulit siyang green dun po sa tuktok na niya at sa kanyang gilid, mas nabawasan po ang pag-erode ng lupa sa lugar na yan. Mm-hmm. So these are just some pictures po. This is an actual certificate of site development po. And then marami pong salamat sa ating lahat at kung gusto po ninyo kaming kontakin, meron po kaming email address at fmb.enviforestrysection@gmail.com. Yan po yung opisina ko. Or pwede rin naman pong i-email po ninyo ang FMB mismo sa fmb@dnr.gov.ph po. Marami pong salamat at magandang umaga. Thank you. Thank you very much. Magandang umaga po. Let's hear from the Dean ng College of Forest and Natural Resources. Mula po naman sa UPLB, si Dr. Willie P. Abasolo. Dr. Abasolo,
Tell us your views about the state of Philippine forests today. Hello po, good morning po. Willie Magandang Abasoy araw po po. ito. Opo. So state of the Philippine forest, you know. Well, actually po, I'm very supportive po sa program ng DNR regarding sa National Greening Program because really the forest now has been suffering for decades na po, no? Dahil nga po dun sa ating overexploitation of the natural resources. Although I know na meron po tayong yung ban on the logging, pero if you notice po doon sa Gayan, kahit na may ban yung logging, nakita pala sa aerial video na meron pa din nangyayaring logging. So, ganun. Yeah. But I'm very supportive of the government's program on this. And actually, we have been engaging with the DNR, with the National Greening Program. Dahil nga po, there's a really need for intervention po sa ating kagubatan ngayon. Kasi nga po, sabi nga po ni Sir Tom, si Tom po ay aking estudyante nung siya nandito sa UPLB. Ngayon chief na. I'm very proud of you, Tom. Thanks. Talagang kasi nga po ang kagubatan natin is ang primary source of income that during the 1980s and kaya po, and poverty is still there. Ang dami po taring nakatira na upland dwellers sa ating kagubatan. Although there are a lot of community-based forest management activities, again, being conducted by the Department of Environment and Natural Resources, still poverty is there. And as long as there is poverty, I don't think na talagang yun pong ating greening program ay magsasucceed properly. Kasi nga po, after, yun po sa National Greening Program po kasi, as well as yung pong mga reforestation program before, ang ano po kasi noon, 3 years po yung kontrata. 3 years that the farmers can engage in the management of the reforested area. Through yung nga po, yung pag-cleaning, yung weeding, gano'n. However, after 3 years, wala na silang kontrata. So, ang dami pong incident na after 3 years, kung hindi po properly organized yung mga tao, sinusunog po nila yung site. Kaya nga po, magandang makita talaga yung natutuwa po ako dun sa pictures na pinakita ni Tom kanina na may mga nagsasaksi naman talaga ng National Greening Program. Nakita naman po natin at sa aerial photo as well as yung kanilang geotag na pictures. However, there are areas also na hindi din naman po ganun ka-successful. So, patches po talaga. Yeah, Din. Matanong ko po kayo, biglang nabanggit yung reforestation nung bumaha. I would want to believe it's a knee-jerk reaction, pero there are some bright guys, katulad ni Secretary Tugade, na magre-require doon sa mag-a-apply ng prangkesa na magtanim ng puno. Hindi ko makita kung saan katinuan kukunin yon dahil sa wala naman sa batas, pag nag-apply ka ng prangkesa, kailangan mo magtanim ng puno. So baka knee-jerk reaction ito, which is doomed to fail. Coming from an academician's point of view, at dinami-dami ng reforestation projects, bakit hindi nagtatagumpay? Yung ano po, yung kasi nga po una siguro, kulang po tayo sa doon sa protection and maintenance. Mabilis po magtanim, pero dahil nga po yung ating mga lugar na naiwan ngayon, like what, marami na pong cogonal areas po, ginagawa nilang forest. Na in fact, of course, when you have cogon already, the soil is very acidic. Kahit anong pong ganda ng seedling na itatanim natin, without proper maintenance and protection, ay mamamatay po siya. Ay minsan po yung ating kugon mas mataas pa dun sa seedlings. Sinabi niyo pa. Opo, kaya po, and then we could also look at that the area is really marginal na po. Siguro po if we would really put science there, the best thing there is really yung proper succession of the forest.
dapat po may ano po yung kasi po at this time the area is infertile, it's acidic, it's full of grass. Pag hindi po matibay yung ating seedlings at kung hindi po properly managed by the people, mamamatay po yung seedling natin, I think. There's a need really to, siguro yung proper forest succession, vegetation, wherein you allow the pioneer species muna to grow, to climatize the area, to improve the condition of the area, and then that's the time you plant after that. Kasi since although the Philippines is a good good place to plant kasi kahit ano po daw na itanim natin tumutubo, pero pag tubo naman noon, yun na yung critical without proper management, may mamamatay din po yung ating seedling and that would mean sayang po naman yung ating That is why po in here in the College of Forestry, through the assistance of course also of the NR, we are trying to produce good quality planting stock of trees. Dahil nga po, ayun po, just so that the trees, also the seedlings, when we outplant them, would have better chances of survival. Madami pong seedling kasi dyan na nakukuha lang natin sa tabi-tabi na siyempre tutubo yan at siguro after first year and then after the third year, pag wala na pong nagmamanage, there's a big possibility na mamamatay lang po siya. Kaya dapat po medyo resistant yung ating mga seedlings na itatanim and that's one of the projects that we have here with the DNR po din naman po ang aming funding agency to improve the quality of the seedlings. However, mayroon lang po mga setbacks, hindi pa po kami makaproduce talaga ng seedlings dahil nga po din sa COVID, dahil po din sa mga issues regarding budget. But yun po sana ang aming objective here in the college. Okay. So, yes po. So, may pag-asa naman pala. Yes, sir. Meron naman pong pag-asa. Ang ano lang po siguro natin is yung proper, yung hindi po kasi to instant noodle eh. You said it. When you add water, hot water, ay okay na in 3 minutes. Hindi po ganun eh. We have to improve first the quality of the area. We have to improve the planting stock. And then siguro po, we have to consider talaga the involvement of the community. Hindi lang, 3 years is not enough. 3 years is actually, ano po yan? Kaya dapat po talaga intensify pa natin yung aming community-based forest management para po the community would really be involved. Yun po ang problema minsan. Once after planting, bahala ka na, mabuhay ka dyan o hindi. Eh hindi po ganun dapat ang ating dapat po mas long term ang ating pong planning para po doon. Yeah. Isang critical aspect dito, when people are poor, they tend to get whatever resources there are in their area, right? Yes po. Opo. Okay. Now, poverty is so glaring at what used to be the ARMM, na ngayon ay BARM. Let me ask Haji Kahal Jack Kentag, who used to be DNR Secretary, dyan po naman sa ARMM na ngayon ay BARM. Ano yung sistema ninyo para kumita yung tao at the same time mapangalagaan yung kagubatan? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Good morning. Good morning. Maalala ko nung ako'y linagay bilang kalihim ng DNR noong 2011, January. First EO, Executive Order na napirmahan ng aming Regional Governor, si Mujib Hataman, para lang masagot yung grabing baha na nangyari dito sa Autonomous Region. Nag-issue siya ng total logging ban so within the Autonomous Region. EO number 2, yung in-inventory namin ng all the plantation establishment within the ARM para malaman natin kasi nagre-request sila ng putulin nila yung tinatanim nila. And another is yung geotagging of all plantation establishment para hindi maulit or hindi ma-duplicate yung land title na tinataniman nila ng kanilang puno o yung trees. Now, in answer doon sa issue ng EO number 1 ni Governor Mujib Hataman, ngayon congressman na,
And nag-issue kami ng, sa DNR alone, meron kaming program doon na nagpo-produce po kami ng 1 million seedlings per province. Kasi ang problema kasi natin, tinatabi natin magtatanim tayo. Pero nasaan yung itatanim? Sabi ng local government sa amin, sanang itatanim. So ang ginawa namin, nag-produce kami ng seedling per province, meron kaming 1 million seedlings para lang in-answer doon sa request ng mga local government to plant trees or reforest. Now, another pa rin na ginawa namin dito sa autonomous region para ma-minimize yung flooding na ginagawa. Ay flooding na nangyari, timaan kami ng undoy noon eh. Undoy ang nakakasira. Now, meron ang nagiging problema kasi dito yung conversion ng land in agricultural. Halimbawa, kung forest, puputulin yung kahoy, i-convert nito into agriculture. So yung nang mabilis na flooding, mabilis na erosion, mabilis na, kumbaga, makasira sa kagubatan. So another pa rin na ginawa namin, kasi tatlo yung approach na ginawa namin sa area, hindi kami masyado nagko-concentrate doon sa CBFM, yung Community-Based Forest Management Program, kundi nag-i-introduce kami ng FLUP, Forest Land Use Planning. Kasi yung pagplano natin sa remaining forest land, yung sa kagubatan, dapat ma-involve natin yung community sa barangay o sa sitio na magsali sila magplano kung ano ang dapat natin gawin sa remaining forest na hindi tayo tatamaan ng flooding. Yun ang pinaka ginawa namin sa autonomous region. Then another pa rin ang ginawa namin yung dahil sa flooding pa rin ang problema ng local government, yung pag-aayos ng pagtatapon ng basura. Kasi karamihan sa pagtatapon ng basura, diyan tinatapon sa creek, ginagawa nilang basura yung creek, pagkatapos nagsangit yung plastic, kung whatsoever. So ginawa namin yun na yun, doon nang nagko-concentrate ng DNR, ng environment, na dapat turuan namin yung community na paano dapat magtatanim ng basura. Maraming po salamat. Jack, let me ask you, nawala yung gubat sa Mindanao. Were you able to identify sino-sino naging dahilan? Bakit nawala yung gubat? Ang hindi naman naubos ang gubat, pero yun lang sabi ko, dahil sa dami ng tao na hindi na magkakasya sa baba, mag-farm, do umaakyat nila papuntang taas para lang mabuhay. Ito yung sabi nilang poverty versus environment eh. So, ginawa namin doon, tamang-tama rin pala na dumating yung project na National DNR, yung delineation of forest land, timberland, at saka alienable and disposable land. Tamang-tama yon kasi yung lahat ng within sa alienable disposable land, yun ang inayos namin yung paano sila magkakaroon ng lupa na hindi na sila makaputol ng kahoy doon sa kagubatan. So another pa rin yung nasabi ko, FLUP, ginawa namin yung pagpaplano na dapat ipaplano natin kung ano bang remaining forest, ano bang dapat natin gawin with the community. Hindi lang kami sa DNR, kundi community ang magrekomenda kung ano ang dapat natin gawin. So within the public domain, sa public land, doon sa FLUP, nasakop lang FLUP, nag-i-issue kami ng yung, kumbaga, kung ito ang nataniman mo or ito ang na-cultivate mo 3 hectares, hanggang doon lang sila sa 3 hectares, huwag ka na magkaingin. I-cultivate mo na yung ano mo, huwag ka na magkaingin. At saka, yung paggawa ng FLUP, kailangan din kasama pa rin yung seedling production para tayo makatanim ng kahoy. Okay. Very good. Thank you. Tom, let me ask you, bago ako magtungo sa iba pa mga panauhin natin, ilan ang mga foresters natin nationwide? Where are they? Yung mga kapatid mo, nasaan na? Foresters natin sa buong Pilipinas ay parang sobrang nakaabot na ata na mga 20,000 plus, parang gano'n. Okay. Pero, Alright. hindi ko alam kung ilan na, pero marami na talagang foresters. Foresters ang tawag namin yan, mga foresters eh. Kami nga, membro kami ng Society of Filipino Foresters. Meron kaming organization na nabuo, yung SFSI, Society of Filipino Foresters Incorporated. Yun ang
Yan yung nag-aaral. Kumbaga, kung sa Tagalogin pa natin yung forester, manggugubat yan. Manggugubat. ang ang tawag namin yan, manggugubat. Okay. Alright. Mula sa DNR, Tom, ano yung nasa plantilla position ninyo ng mga foresters, mga forest guards? Meron po kasi tayong dalawang hati dyan. No? Meron po tayong extension officers at meron din po tayong forest protection officers. So, meron po tayong ang plantilla position lang natin dyan, Sir Melo, ay yung forest rangers natin. Dito sa forest rangers natin, sir, konti lang talaga yung plantilla position na yan. Kaya po nung itinatag po yung National Greening Program at National Forest Protection Program, tayo po ay nag-hire ng mga contractual employees to augment the the workforce of the DNR. So, yung mga extension officers po natin at yung mga forest protection officers po natin ay mga contractual po. Hindi po siya nakaplantilla. So, job order. Job order po siya. Oh, all right. Pero yung mga kaklase mo, where are they today? Nasaan sila? Nag-abroad na ba? Hindi naman po. Ang most po ng UP graduates natin ay nandito rin naman po sa government service. So, katulad po ako po ay nandito sa central office o nasa Forest Management Bureau, pero malaki number po ang mga nasa field offices po natin. Okay. Good. Siguro si Dean Abasolo can give us some information. Dean, do you have treasure studies to find where your graduates are? Opo, meron po kami. As mentioned by Tom po, more or less 90% po ay sa government po service sila napunta. How many graduates do you have in a year? Average po kami ng mga 250 a year na forestry graduates po. Mga 250, 180. From mga 250 po. That's the safest, I think. Are they gainfully employed? This time po, opo. Actually, may shortage pa nga po kami ng graduates eh. Dahil nga po yun, the main consideration po talaga is the National Greening Program which hired. There was a time nga po ang request sa akin na graduates ay around 25, 28, gano'n. However, kaya po nga lang yung mga graduates namin, medyo ayaw po nilang magpunta sa field. Sad to say, mas gusto po nila sa central office. Kaya po yon. Kung pupunta po kayo sa FMB, ay nandun po ang College of Forestry. Lahat yata, parang 80% po yata dyan ng aming workforce nila doon na UPLB grads ng College of Forestry po. Opo. Yeah. And then only around 1% to 2% po ay nag-i-engage naman po sa business. Meron po silang entrepreneur po, mga ganun. Hindi naman nagiging consultant ng illegal loggers. Hindi naman po. Because we, of course, inculcate in our students the proper protocol, the forestry code. Yan that I can proudly say that our students will be. Okay. Bago tayo magtungo sa isang success story, tunghayan muna natin si Virgie Lurin mula sa Greenpeace. Virgie, ano yung tingin mo sa sitwasyon natin dito sa Pilipinas ngayon? Tell us your views about the state of Philippine forests. Well, unang masasabi ko dyan, kahit anong pagtatanim uli ang gagawin natin, kung hindi naman natin pipigilan yung pagputol, di wala ding saysay. Kasi pag nagtanim ka uli, it will take 10 or 20 years bago tumubo yung mga kahoy na yon. Pero in terms of climate change, importante kasi yung mga forests dahil ito yung most important natural carbon sinks on land. Yung mga kakahuyan natin, they capture greenhouse gases like yung mga carbon dioxide to prevent them from accumulating in the atmosphere and warming our planet. So yung mga kahoy natin, meron silang kakayahan para hilahin yung carbon from the air
tapos ma-store sa kanilang mga trunks. So kapag ka pinuputol natin, kapag ka nagkakaroon tayo ng deforestation, yon malaking problema at may impact talaga yon sa climate change. Okay. Maganda yung binanggit mo, pero nagpunta ako sa Tagaytay kamakailan. Nakita ko yung mga bundok, unti-unti nang nawawala. Kung hindi nakukwari, nagiging subdivision ng mga mayayaman. Anong tingin ninyo rito? Well, kinakailangan talaga i-address yung problema from the root, no? I don't know, parang it's not for me to answer the question, but I think it's for the government agencies, for the implementers of the project and the policies and programs who should answer that. Hindi, pero coming from the outside looking in, don't you think you're in a better position because you can check yung ibang mga government agencies, walang kakayahang bumili ng drone, pero yung Greenpeace can tap other friends to look into, let's say, yung mga kabundukan sa Pampanga, sa Cavite, ano na yun, di ba? Dahil lang sa, mukhang nagiging subdivision na eh. Gubat. Oo. Ano naman, Melo, mag-scan ka ng Facebook account mo. You will see communities, you will see individuals concerned of their environment posting about how bad the state of our forests are. Sa Greenpeace, maraming mga nagpapasa ng petition. For example, natigilan na yung pagputol talaga ng mga kahoy. So it's very rampant. Kitang-kita, mag-scan ka lang ng mga Facebook accounts, makikita mo yung mga mamamayan na talagang umaagal na at nananawagan na tigilan na natin ang pagputol ng ating mga kahoy. Okay. I don't know how our friends from the government, si Tom, tapos si Dean, napunta ako ng Cagayan noon, pero napuna ko yung kalsada na patungong Maynila, yun ang sira. Yung kalsada patungo sa Isabela, sa Cagayan, maayos. So anong ibig sabihin nun? Doon dinadaan yung mga kahoy patungo sa Metro Manila. Ganun nga ba yun, Tom? Baka hindi ka pa pinapanganak, ganun ang practice doon. Sira po yung kalsada papuntang Manila bound. Manila bound. Hindi ko po ma-speculate ano po ang dahilan ng pagkasira ng kalsada na yun. Baka po Walang erosion eh. Walang erosion eh. Ibig sabihin ng mga nakakakwentuhan ko na nakasabay ko nagbiyahe, dyan ka dumadaan yung kahoy. Paluwas ng mga truck. Oo. Natigil na ba yun? Sa ngayon po, tayo ay merong National Forest Protection Program. Mas nababantayan po natin ngayon dahil sabi nga po ni Secretary Simatu, yung mga forest ranger, hindi yan dapat nasa opisina. Dapat yung forest ranger mo, forest protection officer mo, ay nasa gubat, nagbabantay. Pero at the same time po, binigyan po natin sila ng tools na magagamit po nila sa pag-i-enforce po ng kanilang batas. Number 1 po dyan, yung ating monitoring system po ngayon ay nasa cellphone na po. Meron po tayong dinevelop na app na i-install po sa cellphone ng mga forest ranger natin. Ang tawag po dito ay Lawin at gagamitin po nila ito sa pagpapatrol. Number 1, Sir Melo, na kagandahan nito ay makikita mo through their tracks gamit yung phone nila kung nasaan sila. Kung nasa palengke ba sila, nasa opisina lang ba sila, o nandun ba talaga sila sa kanilang patrol area. Dahil nga, tulad ng mga cellphone natin, tayo ay natatrack through GPS. Okay. Ang kagandahan nun, sir, ay kapag may nakitang mga threats or illegal activities, maaari na nila ngayong malitratuhan o ma-record gamit ang kanilang phone at maipadala sa kanilang sendro or penro concern. Hindi man real-time ang pag-action, pero yung pag-notify sa opisina ay real-time na. Unlike po before, ang gamit po nila ay pen and paper. So, ililista nila at magtatagal doon sa lugar. Pero pagdating naman po sa after po nitong system na to, nabawasan po ang ating rate of apprehension
But tama nga po yung kaibigan natin from Greenpeace, hindi po dapat mabawasan lang. Dapat talagang matigil. Dahil kung hindi mo ititigil yung illegal activities na ganyan, at tama rin po yung sinabi ni Secretary, no, na land use change ang isang problema natin dahil po yung nakita ninyo sa Tagaytay, maaaring na-reclassify yung area na yon as agricultural land or alienable disposable land. And yung kapangyarihan po na yon ay wala po sa DNR, kundi nasa Kongreso po natin. Naku! So, po ang aking, Pasensya that's ka na the sa point. reaction ko, ha? That's the point I'd like to drive at, that if it is legally classified as forest land, then we will manage it. If it is legally classified as agricultural land, then by law, it should be disposed or it should be used for other purpose. The problem is, this, just like all the other systems that we have, I don't think there is a perfect system, but it can also be a source of it can also be a source of issues because tulad na lang po nga ng Tagaytay na hindi naman po maaaring ganyang kalaking development ay nasa illegal na lugar, nasa illegal na land. So most probably po yan po ay alienable and disposable land. But then again, when you look at it, it's a hill. It's a mountain. So It is. po ang mga issues na pinagdadaanan din naman po natin sa executive branch. Okay. I can imagine. So pag na-classify yan according to law, wala na kayong magagawa, right? Ngayon, kung ang may hawak ng kapangyarihang magpasa ng batas, may interest sa pagko-convert ng lupa, wala tayong patutunguhan. Anyway, that's another point. We will talk about it later. Pero may success story yata dito. Ano yun? Tell us, Carrie, ano yung experience ninyo? Bakit meron kayong project? Ano to? Tell us more about this. Okay, Sir Melo, let me share my screen. Sige, please. So Huawei started Huawei Tech for All because we wanted more people to be benefited in the next 5 years. So we're focusing on capability, which is a focus on technology application and skills in 4 domains, including environment, education, healthcare, and development. So for the environment, what we did was we launched Rainforest Connection Project with the help of DNR. So partner po namin ang DNR dito because we cannot act because this is a closed forest. So only people who are allowed by DNR are technically allowed to go in. So what we did was we partnered. We brought an American NGO called Rainforest Connection in the Philippines. This was founded by in 2014 by Topher White, an ITER physicist and a software engineer. And currently, Rainforest Connection have projects in 5 continents and 10 countries, now including the Philippines. So what we are doing here is we are installing this devices called Guardians. This uses old Huawei mobile phones and upcycled into, we call it bioacoustic devices. So what it does is it helps monitor, or it acts as an ear in the forest. So the rangers downloaded the app in their mobile phones and they can actually hear alerts. So we are using cloud and AI technology with the help of our telco partners. Sila po yung nagbibigay ng signal dun sa mga phones. So 24/7, the phones are registering and dialing in all the alerts. So if the phone detects chainsaw sounds, motorcycles, vehicles, even gunshots, there's alert coming in. So this is part of the technology and machine learning. So the more you use it, the more that the system becomes intelligent. So the rangers are notified real time. So kung halimbawa, Sir Melo, yung mga rangers natin, they know na kung saan sila magpapatrol because these are already scarred. This is just a pilot project and we're hoping kung hindi lang nagka-lockdown, we will be having a second one in Bukidnon. So hopefully we will be able to install that. So it helps prevent illegal deforestation because
when we talked to Secretary Simato, he said that he wanted something that before the illegal loggers cut the trees, malalaman na nila. So even minute sounds of chainsaw sounds are detected because it's the AI who's processing it, so artificial intelligence na, and natatanggap ng mga rangers sa handset nila yung alerts na binigay. So they can now schedule their patrols on the area kung nasan yung ating guardians. So it can also stop animal poaching kasi if they also track voices. So pag may narinig silang voices which supposedly sa closed forest, sabi nga ni Tom, dapat walang tao doon, or kung meron man tao, it's supposed to be our rangers. So malalaman din and nare-report. And also, since this is bioacoustic monitoring, they also launched a separate app for the public for awareness. So it's downloadable now in Google App and Play Store. So it's shareable, it's searchable, and it's receptacle of the sounds of the forest. So even if you're in Metro Manila and you wanted to hear what's happening in the forest of Palawan, you can just go download the app and you can hear it 24/7. So what is the impact of one guardian? So one guardian can guard 3 square kilometers of forest. So if we are able to keep yung po mga puno dun sa area na yon, it would mean 15,000 tons of CO2 sequestered or 3,000 cars off the road. So malaki po yung pwedeng opportunity na pwedeng maibigay ng partnership ng technology natin with our existing government agencies. Katulad po nito, naging siyang successful kasi po nagkaroon po ng partnership between government and the private sector, including our telco partner. So mahalaga po yun kasi ang enforcement po is vested upon the government. So hindi po namin kaya yon. So maganda po yung partnership na ganito. Sir Melo? Yeah, very good. Maganda, congratulations. The only problem ang drawback dito, Carrie, is connectivity. Kung walang signal, yung telco, hindi makakapag-report, no? Oh, sir. Yes, sir. Kaya nga po mahalaga is we work with the telco. Katulad po ng project na to, in-identify na po na may signal dun sa area and kinapacitate din namin yung mga rangers. So, binigyan namin na sila, sir, ng magagamit na cellphone. Nandun na yung app. And meron na ring SIM card. So, hindi na sila alam na nila kung saan yung may signal. And 24/7, every second na nakakatanggap o nakakasagap yung bioacoustic monitoring device ng signal, magsasend siya ng alert. So kahit nasa Metro Manila, even si Sir Tom, kung gusto niya, I can share with him para makita niya. Even if in Metro Manila, makikita mo. So you just need to be part of that. Kasi may dalawa po kasing app yon. Yung isa yung Ranger app, which I can share to Sir Tom para makita rin niya kung paano na kumukuha yung alert. And then, yung ikalawa naman, sir, is for the public when they want to hear the sound of the forest. Kasi maganda, sir, yung sound. Makikita mo yung, maririnig mo, sir, yung mga sound ng kakaibang ibon na meron, hal ko nga mas maganda siguro in later part is ma-identify natin kung ano yung mga ibon na yon na tumutunog o yung mga insekto na yon na tumutunog. Kasi sir, ang ganda niya. I can imagine. Dahil ako, nagda-download rin ako ng mga ganong tunog eh. Ito pala, pwede na. Okay. Carrie, magkano gastos dyan? Actually, sir, since we are using a sustainable way of doing this, so we are using solar power to power the guardians, and we're using upcycled phones. Siguro, sir, sa 5 guardians kasi may mga components siya na technology. Approximately mga 2 million peso. Ano na yon? Good for 24 months na yon, including yung kasi dinonate po ng telco yung data. So wala pong binabayad doon. So yun po yun. So kasama na po yung maintenance, kasama na po yung installation and the cloud. Okay, good. Thank you very much. Thank you, Carrie. Si Professor Ted Mendoza, isang agronomist. Ano ba yung tinatanim natin sa mga lupa sa kapaligiran natin? Meron bang ginagawang pagsusuri dahilan sa kung na-convert na yung lupa
from forest to agriculture, baka yung tinatanim natin doon nakakapagpaluwag ng density ng lupa, kaya pag umulan may baha. Professor Ted, please, your views. Paki-unmute muna. Teka, sandali. Yan. Naka-mute pa po kayo. One more. Yan. Okay. So, magandang umaga po. I think tayong dalawa ngayon ang most senior dito. So, may pagka-historical. May Biridiano. Oo. Yes, please. Okay. Maganda yung data na pinidescent kanina ni Tom, no? Na nangyari ang massive deforestation magbuhat nung 60s up to the 80s or kasama dyan. Kung titingnan mo actually yung data, Tom, napakalakas ng deforestation natin ng martial law. Okay? So, hindi tayo makatanggi sa mga, alam na natin kung sino yung mga general na yan na naging milyonaryo dahil dyan. Ang isang hindi pa natin tinitingnan, paano ngayon i-reforest, ibabalik yun. Sa isang speech ni Juscoro Umali, isa siyang guest speaker ng graduation sa UP Diliman noon, undervalued ang pag-export natin ng logs and timber. Ang sabi niya, nung i-value na, ang value ng nawalang gubat sa atin is 1.2 trillion pesos. That was in the 1980s. So kung tutusin, kaya niyang ibayad sana sa naging utang ni Marcos noon, $26 billion. At marami pa tayong magagamit sa reforestation. But that is history. Yun ang isa sa sinasabi ko ngayon, the long shadow of martial law, itong pagkawala ng gubat natin, itong pagka-undervalue ng gubat natin, na wala tayong magamit na pera for reforestation. Okay, I'll address that question na tinatanong mo from logging, naging agricultural land, ang naging ano natin kasi, dito sa UPLB rin nagsimula yung agroforestry. But when we say agroforestry, it's actually agriculture. Ilang puno lang kasi, tinatawag ng forest, agroforest. Ang tanong ko nga, but where is the forest? Isang component ng study ng estudyante ko, kinwantify yung total biomass ng pristine forest, which is 300 tons per hectare. Ang pinaka-highest yielding biomass yield in terms of dry equivalent is only 60 tons. In short, it's only 1/5. Kaya hindi natin siya makukonsider na forest pa. Which is unfortunate na yung mga ganun ngayon nakukonsider na forest. In the Ateneo Landsat data, way back in the 90s yata yun, ang natala nila na gubat is only about 2.8 million hectares. Ito yung mga pristine forest. Siguro mas kukunti pa ngayon because of illegal logging. So, yun po ang ano ngayon. Kanina pinag-uusapan nga, paano ibabalik ang gubat na yan? Kung magtatanim lang tayo ng 200 million seedlings per year, ay napakakakunti nun. That will translate only to 200,000 hectares at 1,000 seedling per hectare. Okay? Yung iba doon hindi pa matutubo kasi nga ang ano natin kasi by quantity, hindi yung quality ng seedling. Hindi naman kinakailangan ng high-tech science dito eh. Hindi na rocket science dito eh. Ang sinasabi ni Dina Basolo kanina, he is right na acidic, ganon, at mababa na yung topsoil kasi na-erode na. So nung meron kaming project sa Bondok Peninsula ng tree planting, with the participation of the community of course, okay? Pinapaliman namin yung pagbutas, 40 by 40 centimeter. Mabagal ang pagtatanim. So ang ginagawa namin, pag pwede nang bumutas, nagpapabutas na, at kinukolekt yung mga biomass, nilalagay doon. A very simple practical technology. So kung 40 centimeter yan, ang ibig sabihin, ang itatanim mong seedling, kailangan ang minimum niya 1 meter. Hindi yung 30 centimeter na
na seedling height, lulubog yun, di ba? 40 cm kasi ang depth ng planting mo. Para makahukay ng ganon, nag-provide kami ng mga improvised na, ang tawag namin, bareta at saka mga pala. So, completos ricados. Ngayon, pag ginagawa yon, kailangan meron kang, kasi mahirap na trabaho yon, nagpapatay kami ng baboy. Yun ang kanilang tanghalian. Para masarap yung kain, malakas magtrabaho. Okay? Now, tinrack down ko naman, anong nangyari dito sa pagtatanim ng mga lansones dito sa Nagkarlan? Bakit napakadaming naitanim na lansones dyan, dito sa bandang lilim na ganyan? Ang ginawa nila, yung mga landowners, ang technique pala nila, pag nakapagtanim ng lansones, magbabayad ka agad ng, magkano ba yun? 25 pesos. Yun ang halaga ng seedling. After 1 year, pag nakita ni ng landowner na lumaki yung lansones, at naitanim na tama, nalagyan ng organic matter, magbabayad ulit ng 25 pesos. So nagiging 50 pesos na yon ang naibayad niya. Until such time na siya ay magbubunga, na yung nagtanim, yun din ang aani. Doon sa inani, may share doon sa yield ng lansones na itinanim niya. So on so forth. Kaya yung angulo ng protection, yung angulo ng management, nakapackage doon. So yung sinasabi nga, magpatanim ka ngayon, marami kang naitanim, wala ka naman protection, etc., taking care. Kasi bilang isang agronomist, yan ang expertise namin. We treat a plant, yung sinasabing TLC, tender loving care. Okay. Hindi po pagkatanim, iiwanan mo. Kailangan aalagaan mo yan until na makaano siya. Ang difference lang kasi ng trees, kunyari, nagtanim ka ng mais, mabilis ang pag-ani niyan. Okay? So yung first 45 days na sensitive siya sa damo, so on so forth. Kaya kailangan ng alagaan mo. Okay, mabalik tayo further sa deforestation ng Magat watershed na nabanggit na rin ni Secretary Simato ito. Ang malaking nangyari kasi, ang itinatanim na sa mga upland areas natin mais. Ang hindi lang niya naitama ay naisama doon, ang mais, napakadali ngayon magtanim ng mais sa upland areas because of the glyphosate, because of the herbicide na pag yan ang ginamit mo, which we call Roundup or glyphosate, which is highly carcinogenic in the first place, hindi na tutubo yung mga grasses. Madali na nilang sunugin and then magtanim na, and another spray of Roundup, weed-free na yan. Yan po ang masyadong mabilis na nagkakakalbo sa ating ano. Okay? On the other hand, pag binawalan mo naman sila, pinahinto mo sila magtanim, ang tatanong naman sa iyo, ano ngayon ang aming source of livelihood? Yun ang aming source of livelihood. Mga ganon. With that technology of glyphosate corn technology, napakadali ngayon magtanim. Kaya lumawak yung mga corn areas natin na kiniklaim naman ngayon achievement ng DA na napalakas, napadami ang corn production in the Philippines na hindi na tayo nag-i-import ng mais masyado ngayon na pinapakain sa mga livestock natin, mga baboy at manok. On the other hand, ang nagsasacrifice yung lupa natin, ang nagsacrifice ang environment, wala nang carbon sequestration, ang lalong nag-ano ngayon, itong mga tao na nababaha. Okay? So yun po ang... Let me ask you, doon sa sinabi mo na nagtanim ng mais, pero nagiging maasim ang lupa, magti-trigger ng baha, right? Ganun ba yun? Tama po. Okay. Kasi po, dalawang effect niya eh. Nagiging buwaghag yung lupa na na-sprayan kasi nga wala ng weeds. Okay? So susceptible sa erosion. So yung siltation, nagiging mababaw ngayon ang riverbed, okay? Or yung dam. So yung kanilang water holding capacity, mababa na rin. Ngayon, wala na rin ugat na sasamahan ang tubig pa ilalim. So yung sinasabi nating water infiltration, wala na rin yon. So wala na rin yung tree biomass na mag-hold ng tubig. Okay? So triple effect ang magiging ano niya. Ang pag nawalan na yung gubat. And then from carbon sequestration nga, wala na. Which is contributing to what we now call climate crisis. Okay.
Have you monitored the number of hectares planted to this variety of corn? 90% more or less po ang BT corn na sa Pilipinas na kiniklaim na success story ang Pilipinas sa pagpapatanim ng BT corn. Which in our case, kami ay kontra dun sa technology na yon at ito, nabuhay na naman ako dahil nga sa kampanyang ito. One of my goal in life noon is to really address or to stop planting BT corn in the uplands kasi nga ito ang nakikita namin. Hindi magiging successful ang tree planting mo kung merong glyphosate sa iba. Kasi pag nag-spray sila at mahangin, sasama yung fume ng glyphosate, pati yung bagong tanim ng trees baka mamatay. Okay. So yun ang danger. Yeah. Okay? Alright. Thank you. On the other end, yung case naman, let me pursue yung magat kasi ni-research ko yung magat. Yung magat, 98% ng kanyang watershed ay nandito sa Nueva Vizcaya. Okay? So, ano ang land use ng Nueva Vizcaya? Halos wala na rin gubat yan and mostly yung mga cleared land yan. Yes. Kaya nga tumaas din ang production ang corn dyan eh. So ano magiging resulta ngayon? Kung magre-reforest tayo, focus na ho natin sa reforestation ngayon, ang reforestation ng Magat watershed ay dito sa Nueva Vizcaya. Alam natin ang Magat Dam ay nandun sa boundary ng Isabela at Ifugao. So sino ngayon ang responsible? Pag binawalan mo itong mga farmers dito, anong kabuhayan ang ibibigay mo sa kanila? So again, dapat mag-develop ng special reforestation plan para sa kanila. So parang ang payment ay staggered, kagaya ng sinasabi ko. At sinabi nga ng isa sa isang kailangan hindi lang punong kahoy yung ipapatanim. Kailangan meron ka rin ipatanim na trees, fruit trees para yun ang magiging sustainable source of income nila after na may tanim. Let's say 10 years after. Ang ganun. Okay. Yeah. Virgie, from Greenpeace, what do you have to say about the BT corn controversy na tinatanim na pala sa Pilipinas? Matagal nang dati pa ilang taon na may kampanya ang Greenpeace that we are really against mga genetically modified organisms, katulad na nabanggit na ni Sir Ted yung mga kadahilanan. Matagal lang kinakampanya ng Greenpeace ang against genetically modified organisms. Actually, in fact, nagkaso pa nga kami on BT Talong. But that was way before my term. So, but I know Greenpeace is strongly stand in opposition of genetically modified organisms. Okay. All right. Maganda itong usapan natin. So, hindi lang pala basta magtanim kung hindi dapat siguruhin kung ano yung itatanim. Babalik ako sa mga taga-DENR. Tam, do you get to monitor what's planted dun sa mga na-convert na lupa into agriculture? Meron ba kayong pag-aaral? Tam? Wala po, sir. Kasi these agricultural lands, if they are converted into farmlands po, especially for agricultural crops, nasa Department of Agriculture po eh. Pero makikita naman po natin yan sa ating mapping at sa ating resource mapping po kasi lalo na po pag minomonitor din natin yung mga areas natin, usually nga po dyan, prevalent po dyan ang corn. So makikita po natin dyan sa labas, ang nakatanim ay puno, tapos sa gitna po, ang nakatanim mais. So doon po tayo nagkakaroon ng mga pag-uusap dahil naman po ang Department of Agriculture at Department of Environment and Natural Resources po ay miyembro ng National Convergence Initiative. So pinag-uusapan po na ito pong area na to dapat po i-maintain as forest land because this is a watershed and this is a headwater at hindi siya dapat kalbo of trees because if you persist on doing that, we will never cease to experience po the very extreme conditions po kapag tayo ay binabagyo. Kaya po lumalala ang baha, hindi dahil sa lakas ng ulan, kundi dahil kalbo yung tuktok ng mga bundok. Kaya malala ang
bumabagsak. Let me pick up from that, Melo. No? Ang isang threatened pa ngayon, yung ating food security na. Kasi yung arithmetic or mathematics ng food kasi, for balanced agro-ecosystem, ang ratio is 54% forest, 46% open land or agricultural land. We need at least more or less 1.4 hectare, 1.2 hectares of forest land to fully irrigate 1 hectare of, let's say, rice land, mga ganon. Yan ang malaking problema natin na pa dun sa dam management. Kasi ini-impound nila yung malaking tubig, as in the case of Magat Dam, to yung target irrigable areas kasi ng Magat Dam is 95,000 hectares na hindi na ngayon nasusuplihan kasi nga 35 years na yung Magat Dam, bumaba na yung water holding capacity kasi badly silted na, hindi na nahuhukay, so on so forth because of massive soil erosion. So yun ang mga nakaka-complicate din sa management ng mga existing infrastructure sana natin to increase food production. Okay, so with the drought, which is also one of the consequences of climate crisis, napakahirap ngayon magtanim. Pursuing to that statement, marami rin ang naapektuhan ng flooding ng mga rice farmers natin simply because late silang nagtanim. Bakit sila late nang nagtanim? Kasi late yung onset of the rainy season. Pagdating na lang ng harvesting, nandiyan na yung maraming bagyo, flooding, etc. So, yun po ngayon ang malaking consequence. Para kay Tom, ka-Big Thing, may tanong dito yung ating kaibigang si Imelda Visaya Abanyo. What are the steps being done by DENR under its National Greening Program to ensure efficient and effective system of implementing and monitoring projects, addressing of course the COA report recently enumerating the unsuccessful implementation of the program? Your thoughts, please. Yes, sir. Actually, sir, pinapaigting nga po, tulad ng pinakita natin kanina, yung geotagging natin at georeferencing natin ng mga lugar natin ay continuously nating ini-improve. Ang naging problema po kasi ng COA ay bakit daw po nagagasta yung pera pero hindi buo na tumutubo yung mga plantations natin. Ang sagot naman po namin dyan ay nabanggit na rin po kanina ni Dr. Mendoza na meron po tayong kung tawagan na mortality rate. So talaga naman po kapag may itinanim ka dyang 10, ang tinitingnan po nating mamamatay dyan ay dapat nga po 2. Pero tinaasan pa po ng DNR yan para nga po ma-protektahan because the funding for this program is fully public funds. Yun po yung misconception na dapat pag nagtanim ka ng 10, ang tutubo rin ay 10. So pinag-aaralan po natin kaakibat ang UP para po mas ma-improve itong rate na to pero hindi naman po natin maiiwasan na meron talagang survival issues tulad na nga po ng napakadaming factors. Kaya nga po maganda yung sinabi kanina ng aking professor nung ako po ay nasa Universidad ng Pilipinas na hindi lamang yung puno, hindi lamang yung seedling ang pag-aaralan mo sa pagtatanim. Dapat meron ka dyang external factors tulad ng ano na ba yung estado nung lupa na pagtatamnan mo. Tama ba na ito yung itatanim mo sa lugar na yan? Or dapat bang itanim mo na to agad? At hindi ba muna dapat magtanim muna ng ibang halaman para ma-set yung area? Yun po yung yun po ang ilan sa mga science na ina-apply namin at hindi naman po kami tumitigil sa pag-i-improve ng programa. Pagdating naman po sa monitoring, gumagamit nga po tayo ngayon ng mga drones na banggit po ninyo kanina. Ang DNR po ay nagpo-procure ngayon ng mga high-grade drones para nga po makita real-time yung ating mga itinatanim. At kasi po mas maganda ang kuha ng camera, mas high definition po kapag po drones kumpara po sa cellphone na dala-dala ng mga monitoring team natin. So, yun naman po.
sinusubukan po namin ito in partnership with UP, with other academic institutions, and with other government institutions and non-government organizations po. Para nga po ma-strengthen yung pagmo-monitor ng programa. Dahil nga po, itong programa na to ay nanggaling nga po 100% subsidized by the Filipinos. Okay. So, Melo, pwede akong mag-input. Briefly lang. May tatanungan lang ako Dean. Dahilan sa may follow-up kasi itong ating kaibigang si Imelda all the way from Baguio. Marami raw siyang narinig sa paggamit ng technology sa forum ngayon. Malaking factor po ba ang modern technology ngayon sa issue ng forest management? Dean Abasolo, please. Thank you po. Opo, napakalaking pong tulong ng modern technology. Like for example, what Tom have said, yung pong, kasi nga po yung ating mga lugar ngayon ay napaka-inaccessible. Ika nga, in some cases po, yung site natin, it takes 2 days hike bago po tayo makarating doon. So, napaka-crucial po ng modern technology like drones for us to really see what is happening in the area, what is happening in the site, so that we can make proper management techniques po, so that yung proper decision making po. Kaya nga po ang ganda na ngayon ng yung kasi lahat ngayon more or less satellite na. And then I was impressed kanina po dun sa phone, sa Huawei na sana po pala baka pwedeng kayo mag-set up din sa amin, sa aming makiling. Para po meron din po kaming diyan, po. So yun po. Technology would really be a big help. Opo, totoo po 'yun kasi sabi ko nga po sa aking mga student lagi kasi forestry they look at it as a traditional force that puro tanim, putol. Pero actually we are more of the yung sa technology dahil management would not succeed if not for the enhancement, the new technologies that we have right now. Dahil nga po doon sa napakahirap ng mga area, napakahirap po ng conditions. Pero pag may drone ka, saglit lang po, alam niyo, makikita niyo na. So yun po, maganda po talaga ang technology. Not only po the management, also po in the production of good quality seedlings. Kasi po, sa technology natin ngayon, nagagawa na rin po tayo ng mga baka po magalit yung GMO, hindi po naman po to for food. Pero meron po kami din ginagawang modification sa genes ng ating mga seedlings para po maging resistant siya, maging drought resistant. So yun po yung ating tinatawag na biotechnology. Meron po tayo noon and that's also part of technology. Kaya napaka-importante po niyan hand on hand. Dapat technology for better management of our forest. Thank you. Yeah. Okay, short reaction from Carrie of Huawei. Yes? Yeah. Thank you very much, Sir Melo. Talagang malaki ang maitutulong ng technology natin kasi we are now in the 21st century. Andito na lahat yung mga ganda. Science and agriculture can go together. Actually, marami pong sinusubukan ngayon ng Huawei. We already have our model for smart farm. We have also our smart cow aside from the protection of the environment. So, pwede po, lahat naman po pwedeng pag-usapan, lahat pwedeng pag-aralan. And we are very much willing to share the technology to all. Actually nga po, gusto nga namin sana na ang next side is we can identify the animal species, yung mga narinig nating tunog dun sa forest. So, I can always, because I'm also from UPLB, Dean, but I'm from the College of Social Sciences a long time ago. So, meron po tayong sariling route natin, sir. So, that's why we are very passionate with environment and helping out. So, maidagdag ko lang, sir, we also did a tree planting with Senro. But in 2017-2018, the most flooding site was Bataan. So, we did our tree planting in Bataan. And we worked with an NGO vetted by the ASEAN Development Bank and we also contacted the Senro in Bataan and we came together and sila po yung nagsabi sa amin na 50% ng itatanim is indigenous fruit-bearing trees for the community and then 50% would be hardwood. Kasi nga daw po, magtutulungan sila na may livelihood yung community and the communities are in the area are also serving as volunteers and they help
na alagaan yung environment kasi sila po yung unang maaapektuhan ng climate change. And ang nakita ko lang po, sir, is with the efforts, kasi hindi lang naman po kami yung nag-tree planting sa Bataan, marami pa rin po kumpanya, nakikita na natin yung fruits of the labor. Kasi ngayon po, in the past several typhoons, nakita natin, sir, na medyo hindi ganong devastated ang Bataan. So makikita niyo na po 'yun sa news. Natatandaan ko, sir, noong 2018 ang baha sa Limay, Bataan lampas tao. Pero ngayon po chine-check ko, hindi na po gano'n kataas yung baha. So importante po talaga yung sinasabi ni Sir Tom at saka ni Dean Basolo na ah, forest cover will help fight climate change. Katulad na sinabi ng Greenpeace, sir. Okay. So unified effort po 'to, private, public at saka NGO. All right. Yes, Dr. Ted, you're about to say something kanina. Paki-unmute muna. Okay? Mute Okay. kasi ako ng ano. Yeah, ang gusto ko lang itanong dun sa budgeting kasi related dito sa COA, kung merong budget yung sa protection, yung sinasabi nga namin sa agronomy, yung for the tender and loving care of the plants we planted. Kasi hindi pwede nga pagkatanim iiwanan mo yan eh. Kailangan alagaan mo yan. Ang isang pinag-uusapan kung trees yan o fruit trees, up to 3 years yan eh. Okay? Or later on, forever na kasi nga ayaw nating maputol. Okay. Siguro yung mga kaibigan natin mula sa DENR can say something about this. Idagdag ko na rin yung sinabi ni Joey Montalvo. How can private landowners be incentivized to set aside a good enough portion of their properties for permanent tree parks? Does DENR have an initiative like this? Yes, Tom. Opo, no. Una po, sagutin ko po muna yung concern ni Dr. Mendoza. Actually, sir, we do have a budget for maintenance and protection of an NGP plantation. However, ilang ulit po binanggit ni Dean Abasolo kanina that one of the problems po ng ating budgeting system ay good for 3. Kasi po ang ating idea dyan ay itong mga community-based forest management holders po natin na mag-engage po into the National Greening Program ay kaya na because they have been engaged in the business of managing their forest lands for some time now. Kaya po kaya na nilang i-continue yung maintenance and protection noon after the 3-year period because that is the only budget window that we can see in order to meet the targets. Pero sabi nga po ni Secretary Simatu, ang kanyang standing instruction ngayon is that rather than we follow quantity and end up with a lot of losses, let's aim for quality plantations instead. So, hindi na po tayo target-driven ngayon. Tayo po ay quality-driven na ngayon. Kaya po mas pinag-aaralan natin ngayon kung paano ba talaga mas may improve pa yung programa. And to answer the question from the chat box po, we are, welcome na welcome po sa ating lahat. Not only for the government, but for the whole country. If people who has land to spare to develop them into tree parks or forests, wala pong problema dyan. Ngayon po, gumagawa po ng mga sistema at programa po ang DNR para po magkaroon ng incentive, lalo na po sa climate change adaptation because nabanggit po ng Huawei kanina at nabanggit din po ng Greenpeace kanina that trees are, they absorb carbon dioxide and there is actually a market out there and there is actually a whole range of economic benefits for carbon sequestration that we can tap into, especially the private sector and the private landowners. So these are things that we are developing for us to offer to very eager private investors and private landowners po in the near future. I will say it's supposed to be in the near future because we are facing a climate
emergency right now, and I think we should really change our perspective on how we should use forest as climate change mitigation and adaptation. Okay. Yeah. May pahabol si Pat Santos ng Tribune. Would you be in a position to tell us kung kumusta yung mga puno-puno sa paligid ng Lamesa Dam at ng Angat Dam na pinagkukunan ng tubig ng mga taga Metro Manila? Actually, kung yung estado po ng mga gubat sa paligid po ng Angat at ng Lamesa, mas maganda pong sumagot dyan ay ang Regional Executive Director po ng DNR NCR. Pero ako naman po, masasabi ko dyan ay patuloy pong pinoprotektahan ng local government units at ng DNR regional offices po ang ating mga water sources, lalo na po yung Lamesa. Ang Lamesa po ay isang eco park at isa pong protected area, pati po ang mga surrounding areas po ng Angat. Pero kung sa actual status po niya ngayon, mas maganda po siguro makausap natin dyan ng Regional Executive Director po ng DNR NCR. Yeah, we will have another forum for the Regional Executive Director. Si Dave Meridiano is also with us. He's a newspaper columnist. Dave, ano yung mga tanong mo? Please go ahead. Dave? Good morning po. Good morning. Good Can you hear me now? Yes, of course. Medyo mag-throwback lang ako. Natatandaan ko kasi nung kabataan, siguro mga early 60s. Pag pumupunta kami sa Marikina, ang sinasakyan namin, Marikina Valley Bus Transit. Ganun din sa Cagayan. Sa Cagayan, Cagayan Valley ang naririnig ko. Ngayon, hindi na Bali ang naririnig ko. Marikina City na. Cagayan Region. So nawala na yung Valley. Pagka pinalitan ba yung pangalan, nawawala rin yung characteristic ng Valley. Kasi nung elementary at high school, ang itinuturo sa mga paaralan, ang Valley, parang parang palanggana. Na yung tubig, pag malakas ang ulan, talagang ang tendency mapunta doon sa gitna. So laging nakalubog yan sa tubig. Ang kapansin-pansin ngayon, magmula nung mawala yung pangalang Valley dito sa mga lugar na ito, nagkaroon ng marami subdivision. Yung agricultural land, supposed to be, kasi ang Valley, sabi sa mga itinuro sa paaralan noon, ay good for agriculture, yung hayupan. Dave, ibig mo ba sabihin ito yung pang-apat doon sa sistema sa mathematics, yung addition, subtraction, multiplication, subdivision? Yung ba yun? Yung ba yun? Biglang yung sakahan biglang naging naging residential. Okay. Naging mga subdivision at ang mamahal pa ng mga subdivision na ito. Sino yung pumayag? Sino yung nagbigay ng pahintulot para ang isang valley na alam ng lahat na hindi pwedeng tirahan ng mga tao, pinayagang magkaroon ng mamahaling subdivision? Okay, tanungin natin yung mga taga-academe. Si Dean Abasolo, baka meron ng nagsagawa ng pananaliksik. Controversial yan Dean, hindi ko na tatanungin yung iyong estudyante, baka manganib sa posisyon So, academic point of view. Oo nga po actually po, yung personally, hindi naman po ito ang stand ng college namin. But personally, I really am supportive of the Land Use Act na hanggang ngayon po ay nakapending pa po kung saan man nakapending. Hindi ko na na-monitor kung saan. Because this Land Use Act po would be the one to really determine kung ano po yung proper use ng area. Kasi po, hindi, old constitution, nakalagay nga po dun sa ating old constitution that if the slope of the area is more than 18%, dapat yan forested land. But if you look at Tagaytay, kanuna po pinag-uusapan natin, actually po, kahapon, nag-road trip kami sa aking buong pamilya. Pumunta kami Tagaytay, umikot kami Tagaytay,
Tapos dahil traffic, umikot kami ng Lemery pabalik ng Los Baños. And I was really surprised na yung pong area doon ay ang taas ng slope, pero meron pong condominium na ginagawa. So, sabi ko nga, land use act po is really sana. Kaya lang po, as of now, wala po siyang, hindi po nagalaw yata po to sa Congress. Okay. Anyways, baka yan parang maihambing mo doon sa Code of Conduct ng party sa South China Sea. Samantalang hindi pa pinapasa yung Code of Conduct, pwede ka pa magtayo ng isla. In the same manner, pwede ka pa mag-convert samantalang wala pala yung Land Use Act. Baka naman ganun, ano? Kaya po talaga kasi po 'di ba sabi nga po yung water will go kahit nothing can stop water flow. Yes. Meaning to say, if and I totally agree nga po yung Marikina Valley, it's really yun po talaga yung catch basin ng tubig sa totoo lang. Pero dahil nga, and at the same time, you have to manage also the development. Hindi naman po pwedeng, dapat may balance po kasi yung development as well as the environment. However, we have developed the Marikina Basin, we have to improve the interventions. Siguro plant more trees. I remember noon dun sa riverbanks, nagtanim po dati sila doon ng bamboo to strengthen the river. But at the same time, kailangan po maraming intervention kasi hindi po natin mapipigilan talaga ang development. Okay. Di ba po? Yun po siguro ang magandang doon. Very sensitive po yung issue na yan. Very sensitive. Yeah. Dean, ano po yung mga researches na ginagawa ninyo? Dahil sa meron mga taong ang sabi, kayo raw mga baliw na baliw sa research. Opo. Kasi po, siyempre, it's a way for us to, kasi nga po, most of our research naman po talaga is based on what is happening. It is demand-driven. It is, kung ano po ang need of the times, yun po ang ginagawa namin. Although we also conduct basic research to really answer yung mga, kunwari kanina sinabi ko pa, forest succession, yung pong growth and development ng ating mga halaman. Pero most of the time po is demand-driven. Like we have a lot of research on climate change. Ano po ang impact? Yung pong carbon sequestration po ng bamboo, yun po, meron din po kaming study on that. Actually po, yung main po ng climate change is isa sa aming professor dito sa university. So, the research is very important po, especially during these times. The issue lang po siguro with the research sometimes is that yung pong implementation kasi we have the data, we have the literature, but yung implementation po naman, yung application, yun po minsan ang issue, hindi po masyadong na-apply. So yun po. But I think po personally, we cannot do away with research. Kasi it's an important tool to answer and to solve problems in the future. Okay. Yeah. Dave? Meron pang konti lang. Huwag na tayong lumayo. Alam mo yung gusali ng Maynilad, MWSS, dito sa may harapan ng Balara. Malapit sa UP. Madalas ako magpunta sa building na to. Pag nandoon ako sa third floor, titingin ako doon sa lugar na papuntang Balara. Ang ganda-ganda ng view. Berding-berde, puro puno. Pero ngayon pumunta ka, makikita mo puro bubong ng subdivision. Masyadong sinalaula yung napakagandang lugar. Okay. Sino nagbigay ng pahintulot? Diba? Tayo ang bumabastos sa kalikasan. Yun ang masama. Yun lang. Thank you. Thank you, Dave. Mabigat yung sinabi mong yun. Malaking research ang kailangan natin gawin. Baka mamura na naman tayo. Anyway. Yes, Dr. Ted, coming from an agronomist's point of view, bago tayo magbalik. Pumunta tayo sa mga masisiselan ng issue. Kaya tayo naging ganito, failure yung economic development natin na naging marami ang mahirap, nabanggit na rin kanina. Poverty is equal to population
growth. Hindi natin mapigilan ang pagtaas ng populasyon. Para ma-inform ko lang po kayo, ang ideal population ng Pilipinas ay 30 million lamang. Tayo ngayon ay 110 million na. Ang una pong nag-compute dyan ang CIA, USA CIA, at I validated their data for about 3 months. Compute na rin ako ng compute. And I end up computing almost the same figure for them. So, sa dami ng tao ngayon, yun na nga, wala tayong magawa halos na tinitirhan even the risky areas. Isipin ho natin ang Taal Volcano. Merong about 2,000 families doon. Ang Mount Makiling natin, 2 barangay ang nandyan. Alam din niya ni Dinabasalo. Kasi kahit matanda ako sa kanya, bata siya sa akin. Alam niya yun. And many other places in the country, ganyan po ang nangyayari. Yung case nga ngayon dito sa atin sa Sierra Madre, paano mo lahat i-reforest yan? Yung 4.4 million hectares na yan, ilan na lang ang effective cover niyan? Okay? So, nandyan na rin ang maraming tao. So, to keep our sanity siguro, I don't know. Tayo na lang ang bansa dito sa ASEAN na ang population growth rate ay mahigit pang 1%, 1.7% ang ating growth rate. Ang Thailand ngayon is almost 0 na, 0.7% na lang. So ang Vietnam, meron silang birth control policy na hindi ka dapat sosobra ng 2 child per family. Pag sumobra ka ng 2, kung ikaw ay government employee, tanggal ka sa trabaho mo. Ang ibig sabihin, as a government employee, you should help the government implement the population control program. Dito ho sa Pilipinas, wala tayong ganyan. Every year, ngayon naging pandemic, ang estimated child birth natin is already 2.5 million. Yun ang initial nila. From about 1.8, tumaas ng 2.5 million. Paano sila kakain, paano sila iinom ng malinis na tubig, so on and so forth. So, part of our failure is that, kaya it will take 3 generations siguro bago natin ma-arrest yan o maging stabilize yung ating population. Kasi nga, kung mahirap sila, napakahirap nilang And then, paano ang development kung a child nasa womb pa ng mother, malnourished na yung bata? Paano ang kanyang mental development? Paano ang kanyang magiging IQ? So marami ho tayong mga tao ngayon, ang number 1 problem nila is mental capacity to do work. Ganun. Napakahirap din mag-supervise kung ganyan lang natin. So, alright. Okay. Mga kaibigan, napakaganda ng issue na binanggit. Pero sa isang bansa na pinagmamalaki ng maraming OFWs at nagpapadala ng pera pauwi sa Pilipinas, hindi mo pwedeng sabihin dapat isa lang ang anak mo. Dahil kahit ipagbawal mo yung higit sa isa, nagdadagdag naman ng asawa. Wala rin. Dito sa COVID-19, may isang barangay sa Baaw, Camarines Sur. Nung umuwi kami, ang nabilang nung nagmamasahe, naka 65 na yung nagdadalang tao doon sa barangay na yun dahil lang sa lockdown. Can you imagine? Sige nga. Anyway, matanong ko, anong prospects dyan sa Mindanao? Lalo pa, at meron pa rin natural resources dyan. Yes, Jack, from your end, how do you look at the future for Mindanao? Yes, Jack? Teka, paki-unmute lang. Okay. Yes. Dito sa amin, sa lugar namin sa BARM, medyo dahil nung sa 2011, nagiging total log ban kami. So, nag-improve yung forest cover namin. Nag-increase kami ng parang 26,000 hectares nag-increase ng forest cover namin dito sa Mindanao. Another pa rin na ginawa namin dito, kung sakali, yung bang ginawa namin na para at least yung climate change masugpo. Kumbaga, meron kaming contribution to mitigation and adaptation. Merong isang plantation, Rainforestation plantation namin dito sa Wao na na-champion doon sa France. Kami na-champion sa France. Pero yung pondo na yun is a National Green Program
po na galing din sa national, pero kami nag-implement dito sa WAO. Napakagandang resulta ng Rainforestation program. Yung tinatanim namin yung inadapt namin ng ano bang kailangan doon sa lupa. Kasi inassist namin kung ano bang dapat namin itatanim doon sa lupa. Another pa rin na nangyari dito na para nag-improve yung forest cover namin, yung participation ng community kung paano natin ma-improve yung reforestation. Meron kami, sabi namin, backyard reforestation program. Meron din kaming yung reforestation within sa local government, meron silang sariling tataniman para ma-improve namin yung forest cover na medyo maglapad yung forest cover namin. Now, ang problema na nagiging problema namin, yung sabi ko kanina, na continuous influx of yung farmers from down napunta sa taas. So yun ang mahirap i-control. Mahirap i-control in the sense na kasi wala nang kabuhayan dito sa baba. Doon na sila napunta sa taas. Dahil ang ginawa nila nagkakaingin. So dati-rati kasi biktima kami ng yung mga illegal logging, maraming logging operation dito sa Mindanao. Pero nung pag-upo ng aming regional governor before, then now ngayon na Congressman Mujib Bataman, yun na nga, inalis namin yung lahat ng yung mga ng kahoy. Kasi mahirap talaga i-control. Kasi the more na nagkakaroon ka ng karsada sa forest, the more na maraming illegal cutting. Ang tawag namin yan ni Carabao logging. Oo. So nung inalis namin diyan, wala nang cutting, hindi na makontrol yung konting cutting, pero at least na minimize talaga yung cutting of trees sa kabundukan. Now, ano po yung approach namin doon sa yung flooding? Biglang yung sa water tributaries, biglang tumaas kasi biktima na talaga ito sa Mindanao talaga, especially na Maguindanao Province and Lanao Sur, talagang tumataas palagi ang tubig dahilan sa yung cutting of trees doon sa taas. Okay. So merong inintroduce ng tinulungan kami ng World Food Program na yung vetiver grass, tinatanim namin yung vetiver grass. Yung vetiver grass, anti-erosion, yun ang tinanim namin kasi 18 meters yung roots yung vetiver grass. Aside from vetiver grass, yung fast-growing species, hinahanap namin yung fast-growing para madali lang magtubo yung kahoy, at least ma-minimize naman yung flooding dito sa Mindanao. So, nag-improve yung forest cover namin within parang 26,000 hectares yung nag-improve. Okay. Nag-increase ba yung forest cover namin? Good. Congratulations. May pahabol ako sa dalawang eksperto natin, kay Tom at kay Dean. May binanggit kasi si Elmer Bandol ng Legazpi. Baka magka-problema tayo sapagkat DNR is guarding our environment. Nanawagan naman yung DNR sa DPWH na paltan yung uprooted trees sa pagpapaluwag ng highways. 20 puno raw yung maaalis doon para magkaroon ng widening. In the first place, anong katinuan na magtatanim ka ng puno sa national highway? I heard different views. Let's start from the student before we go to the professor or the dean. Tom, anong policy ng gobyerno sa pagtatanim ng puno sa national highway? Now, meron akong maalala during the time of Secretary Reyes. Yeah, sandali po, Secretary, dali lang. Tom, anong policy ng DNR dito? Diyan po siguro magandang pag-aral. Ako po ay isang social forester. Yan po ang aking pinag-aralan nung college. Ang isa po naming magandang tinitingnan lagi is the convergence of governance. So, ang DPWH po, ang mandate nila ay pagandahin at palawakin Ang karsada. Doon po dapat magkaroon ng compromise. Kasi po, right now, I would say na dapat may partner. Yeah.
ownership. Like for example, problema ng DPWH is that pinaka-cost effective dapat nilang alignment ng kalsada. So yun yung tinatry po nilang timbangin, no? Yung pinaka-cost effective. And madalas po, ang pinaka-cost effective dyan is yung mga dadaan talaga naman sa mga kailangan magputol ng puno. So, kaya naman po marami tayong mga roadside planting noon na tinanim, tumubo, gumanda, tapos nung nag-road widening naman po, natanggal. Or meron naman po tayo ngayong mga road project connections na maaaring dumaan po sa protected area o maaaring dumaan sa isang gubat. So, most of the time po, ang nangyayari po dyan ay nagkakaroon naman po sila ng replacement na seedling for every tree that they will cut. But again, the secretary is very firm when he said that he'd rather have the tree standing rather than hulihin mo yan at ibalik mo yan sa opisina nang naputol na. So dun po siguro yung collaboration, no, Sir Melo, dun natin dapat, at hindi naman po nawawala ng pag-asa na one day, someday, magkakaroon talaga ng magandang collaboration. Yeah. Thank you, Tam. Okay. Nawawala yata yung internet natin. Anyway, wag kang mag-alala. Gagawa tayo ng task force para ayusin yan. Dean Abasolo, your thoughts, please. Dean? Hello po, sorry po. Opo. Nag-plug lang ako ng ano at nawawalan na ako ng battery. Nice. There kasi po yung nga pong mga trees, po, the trees can serve as windbreaks. It helps mitigate po yung ating strength of the wind, lalo po sa highway kasi nga if not yung po ang ating mga sasakyan pag may malakas na hangin, that's a possibility maaksidente. So there was a time really that there's a need for this. Well, the trees and our highways I think needed naman po siya. However, siguro ang ngayon lang po kasi dahil nga again sa development at dahil sa ang dami po ng kotse. So we need to really to widen the road. So sa amin naman po, it doesn't mean naman po that you need to cut the trees. Actually, kung kaya naman po, we can earth bowl the tree. We can pull the tree out, with the roots, and then and then we can transfer it to another place. Okay. Kasi minsan nga po, I agree totally na minsan po yung mga puno more than 50 years, actually we have a tree sa Agusan del Sur po yata yon. Baka po alam po to ni Secretary Sir Haji regarding po dito sa Surigao del Sur po yata yun yung nga bang puno yun it's a century-old tree na gustong putulin dahil nga po, I think for road widening purposes as well. Tuog tree. Tuog tree po is a premium species. It's a tall tree and it's used for lumber. Ang ganda po ng kahoy niyan. Pero the tree is already, mayroon ng defect na kaunti kasi mayroon na po siyang sakit ng kaunti. Kasi nga po medyo over-mature na. I think it's more than 100 years old. Okay. So ang stand po ng SFFI, which is also I am a member, is to salvage the tree. Kasi nga po, yung pong growth noon, naman po, napuputulin lang natin. So sa amin po, kung talagang extreme case at hindi na po talaga pwedeng i-salvage, sige, let's cut the tree pero may kapalit nga po na seedling, katulad po ng sabi ni Tom. Pero if we can salvage the tree, we can earth bowl the tree, remove it from that location and transfer it to a better place, yun po ang maming preference. However, mas costly nga lang po siya. Okay. And yung based on our experience, the survival rate lang naman po ng earth bowl tree ay maganda. Actually, I think 90% of the earth bowl tree
ay nagsusurvive naman po. Okay, good. Mabuti po kung ganon. Yes, Jack, your thoughts about trees by the roadside? Teka, sandali po. Naka-mute kayo. Paki-unmute lang. One more time. Yan, good. Yes, Yeah. yes. Maalala ko po yung during the time of then Secretary Reyes ate. Si Reyes ba yung? Angelo. Angelo Reyes. Nung Green Highways, sabi niya. So kami dito sa Autonomous Region noon, talagang nagsama-sama kami together with the local government na magtatanim kami ng punong kahoy sa tabi ng na lahat ng highways. Ang maganda roon talagang nung nagtubo yung mga kahoy namin, talagang mabango, mapapasok mo yan, mabango. Mabango kasi yung amoy ng punong kahoy, pagpasok mo. Pero on the time na nagiging tama yung nagiging problema yung pumutol naman kasi ayaw ng number one is yung electricity. Hazardous yung yung ibang punong kahoy na nakasagabal sa kuryente, kumbaga. Pinutol na naman yung kahoy. Another naman yung road widening ng DPWS, pinutol na naman yung tinanim. So ang state na ganun ang ginawa namin, yung tanim na yun, kami na rin ang nagtatanim sa tabi ng karsada na ayon sa gusto ng DPWS. Kumbaga meron kaming convergence effort na para sa ganun hindi na magiging sagabal sa development ng i-introduce ng DPWH sa highways at saka yung electrification project. So yun ang nakakasagabal kasi, yun yung electrification. So yun ang ginawa namin, meron ng effort namin sila, DPWH, kami, at saka yung electrical corporation sa Autonomous Region. Okay. Coordinated efforts lang. I do remember traveling from Shanghai to Suzhou years ago, and then traveling with Nash Maulana from some parts of China using the trains. Yung railroad, saka yung highways, wala kang makikitang puno. The idea kasi, to keep it free, para kung may aksidente, wala kang babangga ang puno. So, may kanya-kanyang approach. No? But one thing is sure, ito ay ating daigdig, kailangan nating pangalagaan. So in closing, I need brief statements from our guests today. Nauna na lang si Virgie. She had to leave because of another appointment. Siguro let's start with short statements from Ted Mendoza. Yes, Ted. Parting shots natin ngayong umaga, Ted, please. Yes, there is a coupled agro-forest ecosystems na sinasabi ho natin kasi kailangan ho natin ng tubig. To produce 1 kilogram grain of rice, we need 5,000 liters of water. Kung walang tubig, walang photosynthesis. Kung walang trees, yun na nga, naapektuhan na yung carbon sequestration. So ang pinag-uusapan, the tree is our tree of life, so to speak. Kailangan ho talagang ibalik na ho yan. And we must be united from that. Equally important also, kailangan tanggapin na ho natin, we have exceeded more than 3 times yung ideal carrying capacity natin. At hindi ko po alam kung paano yan i-implement that effectively. Pero ito yung message natin sa mga incoming families na i-accept na nila na masyadong naging sexy yata ang naging mga naunang pamilya. Nasa child boom pa rin tayo. So yung National Land Use Act po kailangan nang ipasa. Palaging ang Senate ang hindrance. Palaging naipapasa naman sa third reading sa lower chamber kung bakit hindi nagano yan. Para ma-define na natin kung anong dapat gawin sa natitirang lupa natin. Yun lamang po. Okay. Virgie, you're still there. You're still with us. Parting shots, please.
Yes, Melo, maraming salamat ha. So, para sa akin dito sa cutting of trees and other broader environmental issues, lahat tayo may role to play. Ang individual, kinakailangan mag-change tayo ng ating lifestyle. Kailangan nating maging mindful consumers. We need to consume less. Yung mga corporations, they need to be transparent. They need to acknowledge that their businesses are causing more of environmental distractions, iwasan ng greenwashing, shift their business models. While it is good to like have a tree planting, for example, pero kung on the other hand naman ang iyong business model ay destructive at nakakasira sa environment or ikaw ay climate polluting, then you really have to change your business model. Yung sa government interventions naman, you need to fully implement yung country's environmental policies. Dapat din siya may strengthen. Kasi naniniwala kami na ensuring a healthy environment is one of the best ways to mitigate climate impacts on the environment. Yun lamang po. Maraming salamat, Melo. Thank you. Salamat. All right. Carrie? Okay, sir, parting words, there's a Chinese proverb that says the best time to plant a tree is 20 years ago, but the next best time is now. So I think since we already saw what's happening, we already know the solutions because of the academe and the government partnership. We need to act now together. So we need to work as one. Okay. Yes. Jack, mula sa Mindanao, your message, please. Jack? Hello. Yes. Hello. Yes. Okay. Save trees, save world. If the heat bothers you, plant tree. If the water bothers you, plant tree. If you like fruits, plant tree. If you like birds, plant tree. If you like long life, plant many trees. No life, no trees, no life. Thank you very much. Okay. Simple, ha? Okay. Tom, mula sa Forest Management Bureau, your thoughts, please. Opo. So, una pong sa lahat, marami pong salamat sa pag-imbita sa amin dito. And nakita po ninyo na ang government naman po at ang DNR ay walang monopoly po ng kaalaman at solusyon sa lahat ng ating mga problema. Kami po ay bukas sa inyong mga recommendations at suggestions po kung paano pa namin mai-improve ang pamamalakad ng ating mga kagubatan. And marami pong beses na banggit yung plant a tree. Ang masasabi ko po dyan at may dadagdag ko dyan is let's not stop at planting. Let's grow a tree. Dahil ilang beses din po nabanggit kanina na kailangan po siyang maging puno. Madali po magtanim. Kailangan po natin siyang maging puno. So, alagaan po natin at masisimulan po natin to sa ating mga kanya-kanyang buhay hanggang sa maging domino effect po ito. Again, maraming pong salamat at magandang umaga po sa ating. Thank you very much. Dean, mula sa Republika ng Los Baños. Yes, please. Yes po. Sabi nga po, tree is life. Everything. We depend a lot on trees and plants. Yung air, yung ating tubig, yung ating source of livelihood, yung ating protection, yung electricity, kasi the watershed. Although there are developments ongoing, we need to forest. Lalo na ngayon, nakikita natin po. I think it's high time for us to really unite. All of us, sabi nga, ang main objective lang natin is to improve the conditions in order for us not to suffer. Kasi at the end of the day, ang nagsasuffer naman po ay ang tayo. So, plant a tree, not only to plant, but as I said, nurture it until it matures, until it grows, until it will benefit not only us, but also future generations to come. So, yun lang po. Maraming salamat po.
Thank you very much. You know, this edition is another learning opportunity for me. Maraming mga issue na napag-usapan, maraming tanong ang nasagot, bagaman nireserba na natin yung iba para sa mga susunod pang pagtitipon. Ang sabi, anong katuturan ng isang lalaki? Magkaroon ng anak na lalaki, makagawa ng isang aklat, at magtanim ng puno. Yan. Sire a son, write a book, plant a tree. Pero doon sa mga napag-usapan natin ngayon, I learned some lessons. Sabi kasi nung mga magulang natin nung araw, mga magulang namin ni na Dave Veridiano, daig ng maagap ang masipag. Nagkakataon lang, wala nang katuturan yung pagiging masipag sapagkat nalalamangan na ng mga taong magugulang. Yan. Isa pang bagay yun. No? That's another learning lesson. Because you can always do your best, but there will be times na gugulangan ka ng mga ilan na dapat mong inaasahan. But that's another issue. I'd like to say thank you to everyone. You know, we are just stewards on this earth. Hindi natin pag-aari ang daigdig. Ito ay pinahiram lamang sa atin upang pangalagaan at nang mayroon tayong maipasa sa mga susunod na saling lahi. On that note, we bring to an end our Tapatan sa Aristocrat on reforestation. Is it a knee-jerk reaction? Is it an impossible dream? No, it is not an impossible dream. It may have been a knee-jerk reaction, but there will be success stories to guide us, to tell us how to do it much better. Thank you very much. God bless us all. Enjoy the day. Thank you.